Ito na nga, pag-usapan po natin ito kay Robin Padilla at saka sa mga ilang senador na mukha, nako, mukhang may nang mga nagising. Ah, mukhang nagising nung ah, sinabi natin na ah, mukhang iniwan ng mga senador itong si Kibuloy. Mukhang may nagising, di ba? Mukhang may nagising. O sige nga, tingnan nga natin itong mga nagising na ito. Kung totoo ba na mukhang may pipirma, I think ah, mga pito o walo na magdi-disagree kay Ontiveros. Naku po, mapapayapa si Ontiveros nito. Oh. Umakalap na ngayon ng pirma si Sen. Robin Padilla para tuloy ang iatras ang pagpapaaresto kay Pastor Apollo Kiboloy. Oy! Itong araw ang ultimatum Kimbaloy, sa Sen. para makakuha ng sapat na pirma. Nasa frontline na balitang yan si Mean Los Baños. Desidido si Senator Robin Padilla. Sandali, linawin mo muna natin sa lahat. Kasi may nabanggit si ano. Although alam ko hindi naman ako yung pinatatamaan niya. May binanggit si Gibara, sabi niya, ni si Jay, sabi niya, yung iba dyan, di ba, na lang para ano, puro topic nila, kibuloy, kibuloy. Alam ko hindi naman ako yung pinapatamaan niya. Ako, eto lang ha. Kaya ako tinatopic si Kibuloy. Napaka-importante yun ito. Alam niyo kung bakit? Si Kibuloy po kasi ay hindi unang pagkakataon na ginawa ng gobyerno ito. Ginawa na yan kay Bantag, ginawa na yan kay, kay Tebes, ngayon si Kibuloy. Hindi nila, ano eh, nagkakaroon na ng pattern. Pinapattern na ho nila, basta kaaway nila at hindi nila mapapakinabangan, eh talagang may ginagawa ho sila. Actually, hindi pa nga una nagsimula doon eh. Nagsimula pa yan walang iba kay ano. Hulaan niyo ko sino, kasani, sino nagsimula yang i-destroy ang uh, credibility. Alam niyo kung sino? Si Atty. Vic Rodriguez. Siya ang kauna-unahang inispatan na itong goberno na ito. Di ba? Yan ang katotohanan dyan. Si Atty. Vic, ang, ang hindi lang nila nagawa, kasi si Atty. Vic, abogado. At saka napakagaling ni Atty. Vic in terms of uh, grabe ho ang uh, ano ni Atty. Vic malupit po talaga si Ator, Vic. Diba? Kaya hindi ho nila nasagad. Asa sa katunayan, meron pa nga siyang kwento, di diba? Pati yung, yung firearms niya, dapat uh, anuhin, gagawan siya ng istorya. Mantakin mo, nakarehistro sa pangalan niya na hindi naman siya nagrehistro. Oh, tapos hahanapin yun. Pag nawala, ikaw ang may kasalanan. So, tinrabaho ho siya. Tapos sinunod si Bantag si Nonoda. Uh, si si Attorney Trixie, casualty siya ni Attorney Beck. Okay? Pero yung mga iba pang talagang dinidiin, si Tebes. Tandaan niyo si Bantag, bakit si Bantag diniin? Dahil sa bumalik ang lutuan ngayon sa Bilibid. Kailangan nilang matanggal 'yon. Bakit si Tebes? Tandaan niyo, Tebes is one of the financier ng mga presidente. Uh, whether you like it or not, sobrang yaman ni Tebes. Again, hindi ko sinasabing ito yung mga taong inusente. Ha? Ang sinasabi ko lang, basta kalaban nila, dinidikdik nila. Ganon. Eto, si Kibuloy. Hindi ko sinasabing inusente rin si Kibuloy. Hindi yun ang punto ko dito. Pero basta nakalaban nila, ididikdik nila. Kasi alam nilang makakalaban nila to sa 2028. Anyone na meron silang feature na makakalaban, kailangan nilang lagasin. Kasi tandaan niyo to. Huwag niyo ila niyo tatanggalin sa isip niyo ito. Ang lahat ng nangyayaring ito, it's all about 2028. Alam kasi ni Romualdez, mahina siya. Mahinang mahina si Romualdez. Sobrang bagsak ko siya eh. Ang baba niya. At sobrang taas ni BP Sara Duterte. Para madurugo si BP Sara Duterte, bawat ano, eh talaga nga namang sisibakin, ika nga. Tatanggalin. Lahat ng, ng puwersa na pwedeng matanggal, tanggalin. Ng, lahat ng balakid po. Yun po ang ano dyan. Kaya nga, ito ang ating dahilan kung bakit natin dinidiscuss etong si Kibuloy. Para lumabas, di ba? Lumabas talaga kung anong ginagawa ng gobyernong ito. O, tuloy natin Pasok-pasok. Nabaliktarin ang musyon ni Sen. Risa Ontiveros na ipasight in contempt ang leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Kibuloy. Ayon sa kanyang kapartido na si Sen. Francis Tolentino, kumakalap ngayon ng pirma si Padilla para tuluyang iatras ang pagpapaaresto kay Kibuloy. I think there is a group gathering the necessary signatures to thwart any attempt for the issuance of a warrant of arrest, which is also legal. Ah, oh, which is also legal. Okay. Legal naman talaga kasi meron dyan rules sa Senado na pag naka uh, sapat na bilang doon sa komite na mag-disagree sa, chair, sa chairperson na si Ontiveros, eh mababaligtad yung desisyon. Okay? Nung uh, ipa-contempt itong si, ipa-aresto itong si si Kibuloy. Ngayon, alam mo, isang, kaya nga sabi ko sa inyo, isang bagay na hinahangaan ko dito kay Robin, hindi lang siya daldal. -dal. Gumagalaw siya. Yung suporta niya, hindi lang para masabing, o, oh, sumuporta na ako ha, absuelto na ako sa susunod na eleksyon. <laughs> o, oh, sa susunod na eleksyon, ikampanya mo ako, Kibuloy. <laughs> hindi eh. Hindi siya ganun. Basta sinabi niyang, sa tingin ko, mali ito eh. So, kung mali ito, ay gagawa ako ng galaw, magtatrabaho ako para siguraduhin hindi matupad itong ginagawa ni Ontiveros. Yun ang tinatawag mong man with, with action. Hindi lang puro salita. Di ba? Hindi kasi ang problema, alam mo sa politika, pwede kasi ano lang eh, optics lang, media-media lang. Katulad nung isang senador diyan, Although ngayon, sige na nga. Pinaglalabang mo si Kibuloy. Meron kasi isang senador dyan na optics lang. Yung, yung papogi lang. Ay, hindi pala papogi. Paganda lang. Tapos, uh, wala na siyang trabaho. Yung ang ingay-ingay lang, daldal ng daldal. Eto si Robin hindi. Si Robin talagang pag sinabi niya, gagawin niya. O, ayan yun. Tinutulan kahapon ni Senador Padilla ang pagpapakontemp kay Kibuloy. Kailangan niya ngayon ng pirma ng mayorya ng labing apat na miyembro ng Senate Committee on Women and so, Children. So labing apat yun, kailangan niya ng majority, so dapat eight. Okay? Kasi seven plus seven is equals to sixteen. <laughs> Fourteen, di ba? So mag-majority, walo. O yun, kailangan yung walo na yun pumirma na uh, oh, hindi pwede, mali ang ginagawa mo antivirus. Ganon, walong senador sa komite. Senador Amy Marcos, agad kumampi kay Robin. May makukuha para silang ibang senador. Kami ni senador oh, Ganda na sinabi nito ni Glenn. No? Tama, Sir Banat Bay. Malupit si Robin. Harap-harapan talaga. Pag ayaw ni Robin, sasabihin niya. Yun yung isang bahagay. Ito yung inahanap natin. Eh. Di ba kaya tayo natuwa kay Pangulong Duterte? Hindi siya yung... Ano, pag nagsalita siya, what oh, deretsuhan. Ah. Yan ang nagustuhan natin kay Baste, di ba? Si Baste, eh, hindi yung paligoy-ligoy. Oy, wag mo akong gamitin, I'm me. Diyan sa pamidya mo. Di ba ka? Hindi, walang biro eh. Ganun yung gusto natin eh. eh. eto si Robin, oh, at least magalang siya, mawalang galang na po. Nakatingin siya. Na, baligtad pala, mawalang galang na. Wala, hindi ka naman kagalang-galang, beros, ha? <laughs> hindi, hindi tama yung ginagawa mo. Hindi, di ba? si Ontiveros naman, shit. Gwapo nito, ha? Pugi naman nito, pugi, pugi naman nito ni Ruben Padilla. Sabi siguro ni Ontiveros, no? Di ba? Titiga ka ba naman ni Ruben ng ganun? Di ba? Oh. Sus, pambira. Ikaw si Ruben nito. Anak! Oh. Baka magalit si Regime Velasquez nun. Di ba? Baka ah, ganun ng kaba naman niya, oh. Si ano, feeling ko, nanginig ang mga ano nun. Tumayo ang ano nun. Sabi siguro na yung tiber. <tong> Bastos nyo. Dalay. Talagang uh, pipi, pipirma. Nagkasundo kami kagabi na pipirma kami para paatras itong contempt order. Kasi parang hindi naman siya tama. At uh, sa palagay ko, sa samahan kami ng iba pa naming uh, grupo si uh, Senator Go pala oh. ko no oh. sino ba kami uh, teka muna Ato na. Senator Go Senator Sincha oh. ikatlong na. beses lang... Sincha si, si, ba to kaya membro ng committee na yan oh. di na natin na lang. ngayon ko lang magtanto na kamukha ko pala sir ay wag walang ganun ang layo di... mga siguro mga mga 40 days da, ano fasting yan j Wag ganun. Wag yung yung idol ko. Hindi dumalo sa hearing ng Senado si Kibuloy kahapon, kahit pa may sabina laban sa kanya. Kaugnay ito ng mga akusasyon ng panggagahasa sa pilitang pagtatrabaho at pananakit sa mga miyembro ng... Na... Payat pa si Kibuloy nito. Ay, matagal pa yun. Bata-bata pa siya siguro niyan. Kingdom of Jesus Christ. Paniwala ni Senator Marcos, kuyog ang ginagawa kay Kibuloy meron na sa Senado, meron ding pagdinig sa Kamara. Kaugnay... Kaya et, eto nga yung isang bagay. Tama dito si Senator Raimi. Ah. Tama dito si Senador Raimi na kinukuyog. Eh. Alam mo yun, kung talagang bakit, ano to, nagkasabay kayo ng bakit? Parang ay sumasakay. Pareho in the aid of legislation to. ba? Diba, hindi naman pwede pe yun. Sabi nga ni Nino, in aid of uh, Senate hearing sa kamara. Hindi pwede yun. <laughs> tanga talaga. Kalbo talang talaga eh. Ay, nako. Naman ang isyu ng paglabag sa prangkisa ng Sunshine Media Network International na pagmamayari ni Ayun, sabi ni Wing, hindi member si Bato. Ayan, eh, li linawi natin na kasi yung membero lang ng committee na yon ang pe pwedeng bumoto. O, oh, yun ha. Oh, sige na, pagbigyan na nga natin to si Jiggy na <laughs> Kamukha daw niya si Robin Padilla. Pabig, pabigoti ka ha. Talaga bang in aid of legislation ito? Yun ang pinagtatakahan ko. Maguloy ito eh. Kaya nag, nagugulat kami. Ba't sa man sabay-sabay, may kumukuyog ba? Nakarating na kay Senate President Juan Miguel Zubiri ang paangalap ng pirma ng suporta kay Kibuloy. Ayaw daw pangunahan ni Zubiri ang desisyon ng komite. Uh -huh. I have to wait because according to Senator Robin, kinusupo siya na makakakuha daw sa majority of the committee members to overrule the order of the chairperson. He has seven days uh, to... It's a committee matter so I'll I respect the committee... May pitong araw si Senator Padilla para makuha ang walong perma at tuluyang malift ang contempt ruling kay... Tabi ang kaba naman niya, no? Antikas niya, no? Hawig na hawig ni Jay Guevara, yan, no? Hawig talaga, eh! Ikibuloy. Tumanggi munang magsalita mismo si Padilla kaugnay ng kanyang signature campaign para sa pastor. Nagbabalita mula sa frontline. may anus ba nyo? Alam mo, isa pang bagay dito kay ano, kay Senator Padilla, hindi mahilig sa media ito. Sa totoo lang, hindi mahilig. Kung mahilig sa media ito, maniwala kayo ano na ito eh. Yung katulad to si si Senator Aimee, Mayat-maya presscon. Oo. No tuloy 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 oh ah. news 5 mga kap so ayan na nga ho eh so ito na yung uh, sinasabi nating nako malupit na malupit ang uh, mga nangyayari kasi ito lang simple lang naman yan eh. dalhin nyo na sa korte na magkaalaman ganun lang naman kasimple. simple yeah, pa paikot-ikot pa tayo si Congress ako hindi nga ako tutol kung dadalhin nyo sa sen sa sa korte yan. Eh. Actually, yan naman ang sinasabi ng lahat ng mga abogado ni Kibuloy. Dali nyo sa korte, hindi ho, nag, hindi ho takot si Kibuloy. Hindi ho siya takot na humarap sa korte. Yan ang hindi ko maintindihan. Bakit, di ba, kahit nung panahon nung kay Bantag, panahon nung kay Tebes, lagi nilang sinasabi, ilang buwang nagpamidya si Rimulya. Di ba? Ilang buwan po yun. Unang araw pa nga lang ng pagkamatay ni Digamo, ano sabi niya? Case solved na eh. Pero inabot ng ilang buwan, bago ho magdemanda, o ngayon ano nangyari? Karamihan ng demanda, dismiss. Yung lahat ng pinresinta nila, dismiss. O yung kanilang uh, mga baril na nakuha, dismiss ho di ba? E Doon nga tayo nagtataka, bakit ganun? Bakit po ganun ang uh, system ngayon? Ah, media muna. Kailangan, kasi alam mo ang bakit ganun? Simple lang po eh. Simpleng simple. Yan ang style ng mga MPA. Alam mo yung mga MPA? Naalala nyo nun? Oh, di ba? Ang style ng NPA, importante yung unang bitaw ng propaganda. Hindi na importante yung pagbawi nila. Di ba? Yun yung sinabi sa atin nung na in-interview natin yung isang uh, babaeng uh, ngayon eh tumutulong na sa militar. Dati ho siyang media. Na dati rin ho siyang nagtuturo sa mga NPA. Ang propaganda nila, umpisa lahat ng kasinungan nila ilabas. Tapos konti unti-unti na lang natin bawiin. Anyway, ang unang sasaksak sa utak ng tao ko, ano yung unang niyang narinig? Ganun ho. Ganun ang ginawa kay Bantag, kay Tebes, kay Atornibik, at ngayon kay Kibuloy.